Yo, what's up sa inyo mga idol? So, welcome nga pala sa YouTube channel natin. So, in this video, pag-uusapan naman natin kung bakit kailangan mong bumili ng motor this 2025 or scooter. Bakit kailangan mong bumili ng scooter this 2025? Okay, so siguro kung wala pa kayong sasakyan, pinag-iisipan nyo kung bibili kayo ng 4 wheels na maliit or motor. Kailangan nyo ng sasakyan. So, pinag-iisipan mo kung 4 wheels ba or motor na lang, scooter, gano'n. So, ito yung mga dahilan bakit scooter ang pipiliin mo. So, number 1 sa listahan natin is, syempre, pag scooter, matipid sa gas, diba? So, syempre kasi pag 4 wheels, medyo malakas sa gas yan eh. Sabihin mo ng nasa 20 kilometers per liter. Medyo matipid na 'yon pag sa 4 wheels, no? Maliit na 4 wheels kasi pag malaki nagre-range ng 10 to 15. Pero pag maliliit nasa 15 to 20 or 15 to 25 kilometers per liter pag sa highway. So i-compare mo 'yun sa motor. Pag motor, guys, nasa yan eh. Pag scooter, pag mga lower cc lang, gaya nung sa atin, Mio Gear 125cc, ang niyan, nag-average yan ng 45 to 48 kilometers per liter. So, parang doble na, no? Yun. So, unang-una, matipid sa gas. So, pangalawa, syempre kung nagtitipid ka, gano'n, na wala ka pang pambili ng 4 wheels, bumili ka na lang ng scooter muna. Kasi kaysa mangutang kang, laki ng interest ngayon eh. Umutang ka, bumili ka ng 4 wheels. Tapos, wag naman sana, kunwari, natanggal ka sa trabaho mo, di ba? Tapos, malaki pa yung babayaran mo kasi kumuha ka ng 4 wheels na service mo sa trabaho mo or sa school. Di mas maganda yung, tawag nito, scooter. Ayan, mas maganda yung scooter kasi mas mura siya. Sabihin mo na, yung 4 wheels na maliit, nagre-range siya ng pinakamura is 600,000. Brand new. 600,000. Tapos i-compare mo siya sa scooter na nasa 80,000 lang. So, kung may 100,000 ka, tapos pinag-iisipan mo, 4 wheels or motor? Para sa akin, motor na lang. Ngayon, kung umuulan, kunyari, kasi parang ngayon maulan, di ba? Magkapote ka na lang, di ba? Kasi matipid, mas matipid talaga. Tsaka mas mura. Tsaka isipin mo, umutang ka ng pera. Tapos pambili mo lang ng 4 wheels, di ba? Binabayaran mo yun, interest. Laki ng interest, guys. So number 1, ano na ba yung number 1? Number 1, matipid sa gas. Number 2, mas mura isa sa 4 wheels, di ba? So yun guys, kung may natutunan kayo sa video na to, please pakitap yung like at subscribe na rin. Yun. Thank you. Balik na tayo sa video. Ayun. So number 3 na tayo guys. Ba't kailangan mong bumili ng scooter this 2025? Mas mabilis siya sa traffic, di ba? Ganyan mga kagaya kong kamote. Lusot ng lusot eh. Ayun, kasi pag scooter or motor, mabilis yan, parang bike lang kasi na mabilis. Ganun. So, 'di ba? Kung sa lugar nyo laging traffic, nagmamadali ka na, mas okay yung scooter. 'Di ba? Kasi mas mabilis kang makakapunta sa pupuntahan mo. Hindi ka masyadong mata-traffic, unlike sa 4 wheels na talagang mag-aantay ka kasi malaki. So, talagang mata-traffic ka. So, mas mabilis kang makakapunta sa pupuntahan mo pag scooter. Ayan. So, number 4, bakit scooter? Kasi, scooter kasi may gulay board, di ba, sa harap niya. Ngayon, kung gagamitin nyo siyang pamalengke, or kung may bag kayo, kahit na dala-dala nyo, pwede nyo siyang ilagay sa harap, di ba? Unlike sa 4 wheels, marami kang makakarga. Pero unlike sa mga
motor na yung classic, 'di ba? Tangke yung nasa harap, isa mo ilalagay. Walang storage. So, pag scooter kasi, pwede mong ilagay doon. Tawag namin doon is gulay board. Pwede mong ilagay doon yung mga pinamili mo. Tapos, pwede ka rin maglagay ng top box. So, extra storage, 'di ba? 'Yun, mas marami kang makakarga. Unlike sa yung mga classic bikes na may tangke sa harap, or yung for example Raider, hindi mo makakargaan yun ng sa harap. Tapos yung compartment ba yung nasa baba ng upuan, di ba may space ba doon? Yung ibang scooter kasi malalaki yung space, kasya yung helmet doon eh. Yung sa Mio Gear naman, maliit lang siya pero pwede mong paglagyan ng ibang gamit like kapote. Ngayon kasi maulan, pwede mong lagay yung kapote mo doon, yung mga importanteng bagay. So pwede na yun. Mas okay yun compared sa mga motor na walang gulay board, walang extra storage under ng upuan. Although pwede naman kayo bumili ng top box. So para sa akin, scooter kaysa yung mga motor na yan. Nawala na naman ako, di ko na alam kung anong number. Ayan. Number 5. So number 5, bakit scooter? Kasi nga malit yung scooter, di ba? So para lang siyang bike. Ngayon, pwede kang makapunta kahit saan mo gusto, except sa expressway. So hindi ka makakadaan sa expressway kasi nga lang siya, small cc lang. So hindi siya allowed sa expressway, pero pwede nyo namang idaan sa national roads. Tapos yun, pang adventure, di ba? Pag big bikes kasi, maganda yung big bikes kaso mahal din. Tapos yung gas din, maaksaya din sa gas. Basically para lang siyang bike na may makina eh. So pwede mong puntahan lahat ng gusto mo pag naka-scooter ka. Shout down day ko, shout out day ko sa mga nag-uya bron. Ayan, so ito na yung pang-anim na rason bakit kailangan mong bumili ng scooter this 2025. Wala, enjoy mag-drive ng scooter, 'di ba? So yung mga kagaya ko na may scooter na diyan, yung mga baguhan pa lang, 'di ba? Ang saya eh. Ingat lang pero masaya mag-drive ng scooter. Ano bang feeling? Basta yung scooter niyo yung yung from trusted na brand like Yamaha, Honda, Suzuki, pa ba? Para sa akin kasi mas okay yung mga brand na yun. Although hindi ko pa naman na-try yung ibang brand ng scooter. Pero doon kayo sa trusted para hindi masakit sa ulo. Baka bumili kayo ng ibang brand. Yung parang alam niyo na, tapos sira agad or sa gas, malakas sa gas. Para sa akin doon na kayo bumili sa mga original or trusted na brand ng motor. Ayun, basta enjoy. Ang sarap mag-drive ng scooter. Para kang parang lumilipad. Nagre-drive ka. Mabilis, tsaka basta masaya. Although iba yung feeling ng four wheels, iba rin yung feeling ng ng scooter. So ayun, try nyo lang. Magandang scooter, tsaka hindi naman siya ganun kamahal. So ayun. At yun ang 6 na rason bakit kailangan mong bumili ng scooter this 2025. So, kung may natutunan kayo, please like and subscribe. Kung may mga tanong kayo, comment down below. Try nating sagutin yan. So, ayan. Maraming salamat sa panonood at see you sa next video. Let's go.